Okay, so bawal hawakan ano. So bawal hawakan yung katulad nitong mainit yung engine natin. So kaya magche-check ka pag malamig yung makina katulad na libo sa umaga bago ka mag-drive para malamig yung engine para mabubuksan mo to. So bubuksan mo yan, pag nabuksan mo na yan sisilipin mo dito mismo may butas siya pag pagka natanggal mo yung takip. Then, pagka wala ka nang nakita ng tubig, kailangan mo lagyan ng tubig yan. Kasi pag walang tubig yung makina, patay. Mag-overheat yung engine mo. Mas, masisira yan. Mm -mm. So, ngayon, uh, pag napansin mo naman may tubig, si okay lang. Ibalik mo lang yung takip. Mm -mm. Next mong i-check iche dyan, mapapansin mo may hose ano. Ayan. Ayan. Oh. Ayan, hose niya. So, konektado yan dito sa reservoir. Uh -oh. Ang tawag dito ay reservoir. Mm -mm. So, ano ang nakalagay sa reservoir? coolant. Okay. So ano ang trabaho ni coolant? So dalawa ang trabaho ni coolant. Uh, since may tubig yan dito, no? So mainit ano? So kinokontrol niya yung init. Kaya hindi nag-overheat yung engine natin. Then pangontra yun sa kalawang. Kasi di ba may tubig dyan na dumadaloy. So usually pag may tubig at bakal, nagkakaroon ng kalawang ano? So since ayan may coolant ka. So, kinokontrol nyo yung pagkakaroon ng kalawang. Ano? So, ang level nito, hindi yan pinapaapaw. So, ang level niyan, at least kalahati lang. Uh -uh. kalahati lang. Masisilip mo kasi, may mga kulay yan eh. May mga kanya-kanyang kulay. Pagka Toyota, kulay pink. kulay niyan. Pagka ibang mga model ng sasakyan, katulad ng mga Hyundai, Mitsubishi, kulay green naman. So, depende sa sasakyan. Toyota yung sasakyan mo, ano? Altis, ayan. Kulay pink yung kulang tabibilin mo doon. Huh. So, yan. Kailangan mong i-check yan. Siguraduhin mo na malamig muna yung makina ha. Okay, sunod mong i-check dyan yung battery. So, ito yung battery. Ano? So, mapapansin mo, dalawa lang ang cable nyan. Okay? So, ito yung positive at negative. So, paano mo mag-check? Siguraduhin mo lang na hindi siya maluwag. Okay? Ganun din dito sa positive. Ayan, dapat mahigpit siya. Kasi pag maluwag yan, ang mangyayari sa sasakyan mo dyan, hanggang redondo lang Sa Alam mo yung redondo? yung parang chug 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 ganun lang hindi siya tumutuloy na uma umandar so ang mangyayari dyan may tendency na malobat siya pag paulit ulit mo lang ini-start hindi naman sa umaandar so i-check mo baba ka baka pala maluwag yung mga cable ayan so madali lang na mahigpitan yan eh oh, no dito lang siya hinihigpitan ayan tapos ito importante ito ha okay so di ba positive to <coughs> Kaya yan may takip. Ibig sabihin niyan positive nanjan yung kuryente, live. So hindi naman ibig sabihin na live pag hinawakan mo, kuryente ka. Na. Hindi naman. So ang ibig sabihin niya, kaya yan may takip for safety. Uh Oo. -oh. Kasi pansin mo yung butong negative, ayan oh. Naka-ground siya sa mga bakal sa body ng kotse mo. Kaya ibig sabihin niyan, ma'am, yung mga bakal na yan, lahat ng bakal na yan ay negative. Kaya pag walang takip to, Yes. Pagka once na dumikit yan o kaya naman may something ng mga wire. So magkakaroon ng spark. So gasolina yung ginagamit mong gas ano. Siyempre pag nagkaroon ng spark maamoy nung gasolina pwedeng masunog na yan. Masusunog na siya. Kaya napaka-importante ito. Okay. So anyway, ang trabaho ng baterya mo ay for starting engine lang. Uh Oo. -oh. Pinapa-under niya lang si makina. Uh Oo. -oh. Okay. Next may check, Ito yung brake fluid. Mm -mm. So, ayan. Sa ibang sasakyan, hindi na yan. Pero sa gantong Toyota Vios, ayan na, tatanggal to. Para lang mabuksan mo itong takip. Mm -mm. So, lahat ng mga sasakyan ay mostly na andito nakalocate yung brake fluid niya. No? So, paano mo mag-check? Ayan, kailangan mong tanggalin yan kung hindi mo machi-check dito kasi kung oh, medyo malabo na. No? Ayan. So, ang level niyan, ganyan talaga siya. Pansinin mo oh, mababa lang at hindi siya pinapaapaw ano so yan ang level niya at hindi siya nababawasan talaga uh oo -oh. pag na notice mo na medyo parang nagbawas siya ano so baka pala may leak may tagas so delikado yon so kailangan mong ipagawa kailangan mong ipagawa sa mekaniko yan kasi kailangan magawa yung kung saan siya naglilik kailangan matrace para uh, magawa yung butas na yung kung saan siya naglilik ano so ngayon halimbawa Katulad yan, nakita mo, nagbawas. Dinagdagan mo ng fluid. Kaya lang, hindi mo naman pinagawa. Ganon din ang mangyayari. Pag press mo ng brake pedal doon sa loob, sululusot pa rin yung inilagay mong fluid doon sa butas na kung siya naglilik. Okay? So, ngayon, ganyan ang tamang check niyan. Dapat hindi siya nagbabawas talaga. Okay? Okay. Yun ang tawag din ay brake fluid. So, sunod mo naman i check diyan ay... tata tayo. Ayan. Nakita mo ta? Yan. So ang tawag naman diyan ay dipstick ano. Ayan. So ano ba ang trabaho ng dipstick? So ang trabaho ng dipstick ay sinusukat niya yung langis, yung oil ng engine mo sa loob ng makina. Kaya lang katulad ng sinabi ko sa iyo kanina, pagka gatong ginamit mo yung engine, hindi mo siya excuse, me, hindi mo siya ma-check ng 100%. Kasi nga yung langis diyan sa loob ay kumakalat, umiikot 'yan. So ngayon, pag kahit tinanggal mo 'yan, hinuhugot lang 'yan. Yan uhugutin mo. Hilahin mo lang siya 'yan. Okay. So pansinin mo, 'yan. So hindi natin alam kung nasa level yung langis kasi hanggang dito sa taas ay na na diyan ano. So pero sa umaga, limba before driving mo, before ka magmaneho, i-check mo yung ito, to dipstick na 'yan at makikita mo yung tamang level niya. Pansinin mo lang tong dalawang tuldok ko yung nasa taas. Dapat nandiyan yung langis. Uh Oo. -oh. Pag nakita mo na nandito na sa baba, huwag mo nang ituloy pa under yung engine mo. Kasi masisira yung engine mo. O, yan yung tinatawag ng mga mekaniko na kumatok na. Okay? Then, pansinin mo rin yung oil. Ayan, pagka maitim na siya, baka lumagpas ka na sa kilometer reading para for change oil yung sasakyan mo. Ha? Importante yung langis kasi yan ang buhay tsaka yung tubig. Oo. Tapos pag ibabalik mo yan, i-insert mo lang dito. Ayan. Ayan. Okay? So, ganoon lang mag-check dyan. So, ito. Idagdag ko na lang ito. Ayan. So, siguraduhin mo rin na may tubig yan. So, ang tawag dyan ay reservoir naman yan ng tubig para sa sa wiper. Oo. Kasi may sumisirit na tubig yan dyan. Ha? So, pupunayin mo lang yan. Malinis na tubig. Oo. Then, okay na yan. Ayan. Tapos, ito. Okay. So, sabi ko nga kanina ang trabaho ni battery ay for starting ano. So, ngayon in-start mo yung engine mo, umandar siya, one click, umandar no? Sige, sabihin natin na 12 volts tong baterya mo. Ayan, naka 12 volts siya. Ayan. So, once nung nag-start ka, umandar ka agad. So, sabihin natin, nabawas yung number, yung dos, ano. So, 10 na lang, 10 volts na lang siya. So, yung nabawas na kuryente dyan, ibinabalik na alternator. Ito, ito. So, ibig sabihin yung alternator ang nagpo ng kuryente. Hmm. Di ba, gumamit ka ng radio, gumamit ka ng aircon, accessories, nag-charge ka ng cellphone, etc. So ito ang nagpo Okay? Yung alternator. Oh, kaya once na umaandar yung engine mo, ayan, sinacharge niya to. Okay? Yung nawalang baterya dito na ginamit mo pang start, ibabalik niyan. Oo. Oh, oh. So kaya importante sa alternator, kaya siguraduhin mo na yung belts niya ay mahigpit. Kasi yung alternator, uh, ng kuryente yan sa pamamagitan ng pag pag-ikot. Yes. Kaya ngayon, hindi umaandar yung makina mo, hindi siya nagpo ng kuryente. ay okay? So yan. So ganun lang mag-check. Wala hindi mo naman kailangan magmekaniko. Ang kailangan mo lang i-check diyan kung mayroong tubig, kung mayroong langis, kung mayroong brake fluid, maayos ba 'yung baterya mo? Yan. So halos ganun lang naman ano. Tapos pag ibababa mo 'to, 'yung hood mo ng ng sasakyan mo, uh, make sure na 'wag mong ibabagsak. Kasi 'to, ayan pa mo. Malutong 'yan, ano. Pwedeng mabasag 'yan. Oh, kasi nakadikit 'yan, o, bakal 'yan, ano. Ayan. So ang una mong gagawin diyan, Ayan, pag uh, tinanggal mo yung uh, hood stud na yan, kailangan naka-clip. yung clip niyan? Ito, ito. I Insert mo lang dito. Kasi pag hindi yung naka-clip dyan, hinayaan mo lang siya makapatong. So, umandar ka na. Pwedeng mahulog dyan. Sasabit siya, no? Sige so, nga, try mo nga tanggalin. ka hawak sa plastic. Yan. Insert mo dyan sa ano. Yan. Tapos ito, wag mo ibabagsak. Ganito lang gagawin mo dyan, no? Yan. I-ins... Papa, ano mo lang dyan sa may hook. Ayan. Pakapitin mo lang. Pak. Tapos didinan mo dito sa matigas na parte. Okay? Ayan. O, ganun lang ha. So, proceed tayo dito. Halika. Okay. So, ganito rin ang gagawin mo. I-check mo yung mga gulong. So, paano mag-check ng gulong? Siguraduhin mo lang na mahigpit yung mga tornilyo. Mm -mm. Kasi pwedeng matanggal yung tornilyo pag maluwag na. Lumuluwag kasi sa katagalan pag hindi ka nag-check. Mm, -mm. So ganun, ang simple lang naman diyan, pagka napihit ng daliri mo yan, ibig sabihin maluwag. Oh, oo. Oh, minsan naman natatanggal yung ibang tornilyo, mapansin mo baka tatlo na lang kasi apat ang tornilyo niyan. Pwede matanggal 'yon, ha. So iikot ka lang hanggang dito sa likod. Ayun. Ayun, ikot ka hanggang dito. Tapos sisilip ka dito sa ilalim. Baka pala nandiyan yung mga alaga mong mga hayop, mga pusa, mga aso, ganun. Baka pwede mo masagasaan. Baka may kalso. Yan, chichikmayin mga yan, ha? Okay, so nabuksan natin yung doon, yung compartment, ano? Ito siya, ayan. Okay, so dito, ayan, dito, ang i-check iche mo dito, dapat siguraduhin mo na mayroong kang spare tire. Oo, nandito siya nakalagay, ha? Kasi once na naplatan ka, example, naplatan ka, wala kang pamalit. So paano ka makakaalis? Naplatan ka sa malayong lugar, ano? Ikaw lang mag-isa. O, kailangan may meron kang pamalit at dapat may dala dalakang kang mga hand tools katulad lang nito. Mm -hmm. So ito ang tawag dito ay jack, mechanical jack. So inilalagay yan, alimbawa, dito ka naplatan sa part na yan. Oo. So ngayon ang gagawin mo, yung, yung mechanical jack na yan, doon mo ilalagay sa ilalim para umangat yan. Mm -hmm. So iniikot lang yan para umangat. Okay, so ngayon uh, kung marunong ka magtanggal ng mga tornilyo dyan, So pwede mong gawin 'yon. Pwede mong palitan 'yung mga gulong. Oo. So madali lang naman 'yan. Ang ang pagluwag niyan papunta ng kaliwa, 'yung paigpit pa kanan. Oo. Basta siguraduhin mo na mayroon kang kalso diyan at nakatukod ng maayos 'yung jack, ha. Tapos kailangan mayroon ka rin ditong early warning device. Ayun, example 'di ba na ka. 'Yung early warning device na 'yon, 'yun 'yung kulay pula at kulay orange, ano? So, paano mo maglagay noon? Ganito lang yan. From rear bumper, dito, so, magbigay ka lang ng distance kahit uh, anim na hakbang. Uh Oo. -oh. So, 6 meters. Ano? Doon sa pang anim na hakbang, ang ilalagay mo doon ay yung anong kulay ilalagay mo doon sa tingin mo? Butter. Kulay red. red. Uh Oo. -oh. Tapos, doon from red naman, hakbang ka naman ng mga apat. Ang sunod mong ilalagay yung kulay orange na. Okay? So, yun ang kailangan mong naan dyan, ha? Tapos, ayan, punta tayo dito sa, ano, asan yung gas? Oh, dito tayo sa gas tank. Ayan. So, di ba, dito ka sa kabila. Ayan. Di ba may pinabuksan ako sa'yo doon? Okay, ito siya. Ayan. So, kung mapapansin mo, may nakasulat na? Oo. So, ibig sabihin yan, unleaded lang talaga yung pwede mong gamitin dyan. So, dito ka magre rely sa sticker. Kasi maraming klase ng mga gas. 'di ba may premium na tinatawag. So pag nilagay mo ng premium 'yan, so aandar naman 'yon yung makina mo. Kaya lang uh, imbis na mapahaba yung buhay ng makina mo, baka mapaiksi lang. Kasi nga uh, yung manufacturer ang gumawa ng makina mo. So siya ang nakakaalam kung ano yung tama at magandang fuel sa makina na 'yan, sa sasakyan mo. Okay, kaya dito ka magbe-base ha at uh, baka mama, baka pa maya baka diesel lang mailagay diyan so lalong masisira yung engine mo uh -oh. so yun ang pinakang safe diyan ha dapat medyo alam mo yun. okay so may tuturo ako sa dito ayan. so dito muna tayo ayan so familiar ka na sa child lock uh -huh. -oh. saan kaya nasa kaya yung child lock sa tingin mo Hindi na ako control din po Okay, so wala control doon sa driver. Okay, walang control doon. Pero nandito nakalocate yung side lock. Ayan, kung mapapansin mo, ayan. Uh oo -oh, May nakita kang arrow. So ibig sabihin ng arrow na yan, yan. Lock na yan. Pag nandun ka sa loob, sarada natin. Hindi mo siya mabubuksan, tama? Ayan. So ngayon, saan siya pwede mabuksan? Sa labas lang. Okay, sa labas lang. Okay, walang control doon. Uh -uh. Kaya yung driver lalabas para dito buksan. Okay, so yan ang purpose niyan. So ang unlock niyan, taas mo lang ng ganyan Okay. Sige. Ah, uh, upo ka rito. Ayan. Ayan, upo ka dyan. Yan Okay. So meron akong ituturo sa'yo. Ayan. Para hindi ka mahirapan mamaya. So ito. Ang tawag dito ay seat high adjuster. Ha? Pwede mo siyang ipababa. Pampulang pwede mo rin itaas. Yan. Depende sa iyo sa view mo sa harapan kung saan ka komportable ha. Tapos ito naman para sa backrest para dito. Pag inangat mo to, wag idikit mo yung ano mo. Ayun. Ayan. pagka uh, medyo gaanan mo yung ano mo. Yan, na-adjust siya. Okay? Tapos dito sa ilalim, mayroong handlebar diyan. Okay, hawakan mo na isang kamay mo, tapos yung kaliwang kamay mo hawak mo dito. Pwede mo siyang i-adjust forward tapos backward. Sige nga, try mo nga. Yan adjust mo naman forward yan okay make sure na nakaabot mo yung mga pedal kaya mo siya ina-adjust okay so yan ang mga control nyo dyan ha tapos nandito yung seatbelt natin okay so antay mo ako dyan upo ka muna dyan ha pupunta ko dun sa likod sige lagay mo muna yung gamit mo dun sa ano sa likod ng upon no? sige wait mo ako dyan <coughs> Okay, so gawin mo lang yun no? tinuro ko sa kung paano mag-start ng engine. Kasi mag-aircon tayo mainit eh. Sige. Tama po yung brake. Sige. Insert mo na muna yung susi. Tapos clockwise lang. Sapa, pa, sige pa. I-press mo siya at least ano, 3 seconds. Okay. Yan, okay na. Yan. Mag-aircon tayo mainit eh. Okay, sige. Opo ka lang muna dyan at may tuturo ako sa iyo. Okay. So okay na ba sa iyo yung ano, mga tinuro ko sa iyo diyan, yung toto to, to yung mga buttons na yun dyan. Okay, yan Okay na sa iyo no? Okay, sige itutuloy natin ha. So mapapansin mo, ayan, mayroon tayong combination switch na tinatawag. Oo, ganyan mo siya. Ayun. Ang tawag diyan ay combination switch, no? Ayun. O kaya naman turn signal. Ayun, ganyan ang tawag niyan. So may napapansin kang ano, yung dash nakatapat sa bilog na maliit. okay. So ibig sabihin niyan, naka-off yung mga ilaw. Kasi lang mga ilaw natin sa labas ay nandiyan yung switch ano. So pag inikot mo nang isa yan pataas, Ikotin mo. Yan. So saan tumapat dito ano, sa magkasalubong na parang sign ng ilaw ano. So ang tawag diyan ay park light. Oo. Kung mapapansin mo sa dashboard, may indicator lights ano, yung kulay yellow. So park light ang tawag dyan Yung park light pwede mong gamitin yan kapag makulimlim yung panahon O kaya malapit ng gumabi uh -uh. So ikotin mo ulit ng isa pataas Yan So saan tumapat yung dash? Okay So ang ibig sabihin yan ay headlight uh -uh. Kaya lang yung headlight na yan, yan yung ano, uh, low beam Dalawang klase ang headlight natin Low beam, yan yon, yung normal Then high beam uh -uh. So, yung high beam yun yung mataas yung nakakasilaw. Ano? So, ang switch ng high beam, ipupos mo lang siya forward pa ganyan. Yan. May nakita kang indicator lights na blue. Okay. So, yan. maging aware ka dyan. Lalo pang nagdadrive ka na. Pag may nakita kang blue sa dashboard, so, ibig sabihin niyo naka high beam ka na. So, uh, kailangan mong patayin yan. Pabalik ulit. Yan. So, pwede mong gamitin si high beam kung wala kang kasalubong at walang naglalakad na tao. Pag may kasalubong ka, pwede silang masilaw at pwedeng mawala sila sa direksyon baka mamaya yung direksyon niya papunta na sa iyo ba banggaan ang kayo niyan Oo. so naka na yung high beam mo okay so ngayon uh, ikot wala ng pabalik yan off na yan okay so yan lang mga ilaw natin mga switch ng ilaw natin ha at nandyan rin yung signal mo maroon ka na gumamit ng signal okay papunta sa yan sa left saan ginagamit yung signal ano pa? Okay, ano pa? Okay, sa pagliliko. Piliko. Oo, kasi pagliliko ka, kanan kaliwa, no? Ayan. So, yung uh, signal mo ng right. Ayan. Yung off mo. Okay. Oh, ka na pala. Hindi ko na nanonood po kasi na, ako pag nagdadrive yung kuya. Ah, okay. Sige. Ayos yan. Sige, halos na yung mga ilaw, mga, mga switch yan ah. Nagawa mo na Sige nga, exercise tayo. Uh, asan yung park light? Park light. Yung headlight na low beam. High beam. Okay, off. Off. Yan, signal sa kaliwa. Kanan. Okay, good. Off. Yan. So, nandito rin yung switch. Nakahiwalay lang bukod tayong nakahiwalay ang hazard lights. Oo. Uh -oh. So si Hazard ay ginagamit lang yan para sa emergency. Oo. So napakaraming uh, sitwasyon ng emergency ano. So pwedeng naplatan ka ng gulong, pwedeng naglulus break or pwede naman may dadaling kang pasyente sa ospital. Pagka kagan yung mga emergency sa palagay mo ang nangyayari, pipindutin mo yan. O ganyan ang mangyayari. Okay, magkakasabay. So dalawa sa harap at dalawa sa likod. Nagpa-flash siya, no? So ganun yung Uh, hazard lights ano so ang off niyan pipindutin mo lang ulit yan okay so hindi yan ginagamit pag maulan uh -uh. So, kasi pag maulan signal ang ginagamit para alam ng nasa likod at nasa harap mo kung saan ka pupunta okay so ngayon ito naman ang switch ng uh, wiper Oo, nakita mo yun, ano, yung dalawa yan so ito ginagamit yung pag maulan So ngayon, papaano ang switch niyan? So pwede mong itulak ng isa 'yan. Okay. So hindi ko si ipapakita kasi baka magasgas yung windshield natin. So ngayon, itulak mo ng isa 'yan. Isang galaw lang siya. Hindi na masusundan. Pag isang baba, so medyo mabagal. Pag umaambon. Ayun, kasi patak-patak lang naman ano. Pangalawang baba, pangatlo, medyo mabilis na siya. Ayun, pagka malakas na talaga ang ulan. Okay? So 'yan ang gamit niyan. Then, punta tayo dito sa manibela mo. Ayan. Or steering wheel, ano. Okay. Yung steering wheel na yan, may proper handling dyan kung naalala mo nung nag ka, no, So, 9 in 3 position. Ayan, 9 in 3 yan. Okay. At mayroon din tayong tinatawag na 10-2. oo. Pero ang may recommend ako sa iyo, yung 9 in 3 lang, na lang. Kasi mas maganda yung handling na yan. Okay. So, mayroon din tayong proper turning or yung tamang pag-ikot at i-apply mo yung hand over hand. Sige nga, i-try mong mag-full turn sa kaliwa. Hand over hand, i-apply mo. Yan. Okay, tama yan. Hanggang sa ma-full turn siya, hanggang sa ma-sumagad Yan. Kaliwa, no? Dito naman sa kanan. Yan. Continue lang ikot. Okay. Sige. Yan. Okay. So, para yung nag-full turn ka, left and right, ano? Okay. So, ngayon, habang iniikot mo yung manibela, dapat aware ka na mayroong gumagalaw na gulong uh -uh. Sa so, tingin mo, alin yung gumagalaw? Yung hulihan o harap? Yung okay, yung front wheel ano? So, saan ka nag full turn? Kanan. Sa kanan So, ibig sabihin, doon siya naka harap. nakaharap sa kanan Nung nag full turn ka sa kaliwa, doon din siya nakaharap sa kaliwa So, since marunong ka mag full turn Dapat marunong ka rin dumiretso ng front wheel natin Sige nga, try mo nga Okay, so parang may duda ka, may doubt ka, no? Okay, sige. So, i-full turn mo ulit. I-full turn mo ulit. Kahit saan mo gusto i-full turn. Yan, okay. So, ngayon, ito ah, kahit saan mo sa i-full turn, may pattern ka, no? may, may pattern ka para malaman mo na nakadiretso na yung front wheel natin. So, itong space na malaki, ito, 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 yan, twice mo lang siyang ibabalik dito sa may dashboard dito sa panel board dito sa ibabaw. Okay, so magka-account ka sa isip lang ha, sa isip lang. So, yan, babalik mo sa dito galing ng folder na no. Sige, eh, bilangan mo to twice hanggang dito. O, dalawa na. O, oh, tuwid na yung front wheel mo. Sigurado yun, 100% yan. kaya kahit, kahit bumaba ka, talagang nakadiretso na yan. So, wala ka ng doubt. Ano, kung naka, kung nakadiretso ba yun o hindi basta ito twice mo siyang ipapantay dito okay kung dito ka naman mag full turn sa kanan ganoon din ba mo lang yeah, dito so ng right dalawa right. Mm -mm. okay so yan, mo siya malalaman kasi importante yan kasi once na lumiliko ka sa mga kanto o kaya nag yoyo -yo turn ka yung manibela mo ay naka full turn yan so kailangan mo siyang ibalik ng twice ito para hindi ka sumigsag pagka nakatapos kang lumika okay so yan ang ang use niyan Next, ito naman, nandito yung horn ng ano ng sasakyan natin or busina, no. Iyan, ipe-press mo lang siya. Sige nga, try mo nga i-press. 'Yan, okay. So, ang pag-apply ng busina, once or twice lang. So, iwasan mo na naka-press nang matagal kasi pwedeng magalit yung nasa paligid mo. Okay? So, ngayon, punta na tayo diyan sa dashboard. May napapansin ka mga numero, ano? Mm -mm. So, 'yan mga gauges diyan, may mga gamit 'yan. May may tulong 'yan sa driver. Mm -mm. So kung napapansin mo yung naandun, yung gauge dun sa kanan, ah, sa, tama ba, sa kaliwa, yung banda niyan sa kaliwa. So ang tawag niyan ay tachometer. Oo -oh. Yung ibang tawag naman ng mga driver dyan ay RPM. Oo Pero tachometer talaga ang tawag dyan. So mapapansin mo, nasa number 1 siya. No? Mm, mm Kasi buhay yung engine natin. So ayan. Okay. So ibig sabihin yan, uh, may nasusunog na gas or may umaandar yung makina, may pumapasok na gas sa makina. Kaya siya na andun, nakaangat siya number 1. Or below 1, mga 900 siguro yan. Kasi times 1, yung number one times 1 times 1,000 yan. Kaya 1,000 RPM siya. Okay. So yan, uh, buhay yung engine niya kapag nakita mo siya ganito. Okay. At ibig sabihin yan, yan ang nagsusukat ng, ng running ng engine, yung under ng makina. Kaya dyan palang malalaman mo na kung uh, sobrang dami ng gas na pumapasok sa engine pag iyan pointer na yan o yung daliri na yan tumaas siya ng sobra lumagpas ng 2 3, 4, 5 ganyan so pwedeng yung engine mo napakaraming sinusunog at the same time ang mapapansin mo sa makina mo maugong o, marami kang pagbabasihan ano? pag maugong yung engine mo or iyan mataas siya ibig sabihin napakaraming gas ang pumapasok sa makina so ibig sabihin konektado yan sa gas pedal okay Sige, try mong i-press yung gas pedal at pansinin mo tataas 'yun. Yan, ubitaw no, na. Okay, diba? Oh, di ba? Oh, di ba mataas siya, no? Tapos maingay pa yung makina. So hindi normal 'yon. Ang normal dapat hanggang number 2 lang. Number Oo. O. Yan ang ideal na pag-press ng gas pedal. Okay? Lalo pag tumatakbo ka na, 'di ba? Nasa driving ka na, street driving ka na, nagmamaneho ka na, kailangan na may maintain mo siya kahit at least hanggang 2. Oo, kasi mabilis na yan. Pwedeng tumakbo ng 80 na yan. 80 km per hour. Oo. ilalo eh, pa kung ilalagpas mo na number 2. Lalo kang bibilis na sobra. At the same time, yung gas mo maraming sinusunom. So, yun ang use niya na. So, ito naman sa gitna. Na, kapapansin mo yung mga numbers dyan. Ano, 20, 40, 60. Ano? Pero, nasa zero siya. Ano? <coughs> kasi, hindi pa tumatakbo ang sasakyan mo. So, ang ibig sabihin niyan, ang trabaho niyan, sinusukat yung tulin ng sasakyan mo. Okay? So, yun, use niyan. Ito naman sa gilid ay fuel gauge. So, almost half ano. Yan. So, marami pa yung gas natin dyan. So, make sure lang na pagka nagdadrive ka na, huwag mong pa abutin sa letter E. No, empty ang ibig sabihin niya na yung sa taas is full. So, pag umabot yan ng empty, pwedeng tumirik yung kotse mo kasi wala ng gas. So, at least pag nasa one port, dagdagan mo na kaagad ng gas, punta ka na ng gasolinahan para maiwasan mo yung materikan ka ng sasakyan. Kaysa so yan ang gamit niya. Okay. So okay ba sa'yo? Masyado bang mabilis? Hindi naman. Okay. Sige, punta na tayo dito muna. Ayan. Ang tawag dito ay handbrake. Mm, -mm. So paano ba yan? So marunong ka nang mag-i-release yan. Marunong ka nang ibaba. Okay. Make sure lang na pag i-release mo yan, nakapress ka ng brake pedal. Kasi to brake din to. Yun, brake din. Kaya lang ito is handbrake. Oo. Uh -huh. So, ito, ibababa mo to sa tuwing papaandarin mo na yung sasakyan. Kasi nakapreno yan pag nakataangat siya ng ganyan. Uh -uh. So, mayroon siyang button, lock, eh, nakalock. So, matigas ano. So, para lumambot yan, iaangat mo lang ng bahagya. Kunting angat. Tapos, saka mo i-hold, tapos nakapindot ka na. Then, i-release mo yan. Uh -uh. Kaya lang, bago mo gawin yan, dapat nakapress ka ng brake pedal. Ipipress mo siya. Ha? Ngayon, pag i-engage mo naman siya, dito lang then wala nang pindot iangat mo lang siya kailangan marinig mo yung sound para marin malaman mo na nag-lock siya or kumapit yung brake ano oh kay ganun lang ha sige nga try mo nga ikaw press mo muna yung brake pedal sige nga try mo okay. angat ng konti tapos pindot yan tapos baba okay tapos engage mo ulit yan okay na yan okay so ganun lang ang pag pagbababa at pagtataas niyan ha at the same time, meron tong indicator light sa dashboard. May nakita ka letter P. Yan. So, ibig sabihin yan, dyan pa lang sa dashboard or sa panel board ng kotse mo, alam mo na kung nakakapit yung preno sa handbrake. Kasi yan, mawawala dapat yan. Ayan, bababa ko ha. O, diba? Nawala na siya. So, ibig sabihin, okay na. Naka-disengage na yung handbrake natin. Kasi may pagkakataon na, katulad yan, nakaangat siya. Pag ibababa mo siya, ayan, So akala mo nakababa na, oh. 'Di ba? Kasi pag na natin, pero doon nakakapit pa pala siya. Kailangan mo siyang ibaba talaga ng todo. Okay? So 'yan ang importante, napaka-importante 'yan kasi once na pinatakbo mo 'yung sasakyan mo na naka-handbrake na po, sira 'yung mga brakes mo. Okay? So ngayon, punta na tayo dito sa gear stick or sa cambio. Ayan. So may mga ibig sabihin 'yan, ha. So sabi ko nga, letter P is park. Reverse, pagpapaatrasin mo, Then, neutral, so, ibig sabihin yung neutral, hindi naka-engage yung mga gear, okay? So, drive, yung normal, oh, dito mo siya ilalagay, yan dito, dito, okay, dito sa gitna. So, pag dito mo inilagay itong gear stick na yan, nandito siya sa manual, okay? Mayroon siyang manual, ito, ibig sabihin yan, uh, naka-manual ka ngayon, pwede mong ilagay sa positive or sa dadagdag ka ng gear. Yan. So, mga low gear na yan. So, malimit lang naman gamitin yan. So, pwede mong gamitin yan pag loaded ka, tapos paahon, o kaya downhill. Uh, pag hindi kaya ng sasakyan, kailangan mong gamitin to. Pero normally, is drive talaga. Okay? So, ngayon, ayan. So, punta na tayo sa mga pedals. Uh -uh. yan. So, napapansin mo, dalawa lang ang pedals, ano? Yan yung brake, at nandito yung gas pedal. Okay? So, ang gagamitin mo lang dyan na paa ay kanan lang. Mm -mm. Wag mong sasanayin na dalawang paa ang ginagamit pag nagdadrive ng automatic. Yung kaliwang paa na dun sa footrest, nagpapahinga yan. Ayan, o, oh, nagyan lang siya. Okay? At ang posisyon dapat ng paa mo dyan, medyo nakatapat siya doon sa brake pedal. Doon. O, oh, iwasan mo na nakata nakatapat sa gas pedal. Kasi ang iniiwasan natin dyan, yung aksidente mo ang ma-press yung gas pedal. Kasi pagka na-press mo yung gas pedal, naku, Oh, dire-diretso kanyaan. Tapos ang gagawin mong footwork diyan sa mga pedals na 'yan, dapat sideways. 'Yan, oh. Kung gusto mong maggas, dapat sanay mo 'yung ganyan. Yan. Okay, ganyan ang exercise na gagawin mo para masanay ka na. Iwasan mo 'yung inaangat-angat kasi baka 'yun ang uh, medyo mapapadiin at mabigat ang paa pagka inaangat 'yung paa. Okay? So 'yan ang gagawin natin mamaya. So ngayon, uh, mayroon akong apat na ipapagawa sa iyo once na pumasok ka dito sa driver seat baw ka mag-drive. Ito yung uh, safety mo, no? Ito yung tinatawag na starting routine pag umupo ka dito sa driver seat. 'Di ba pumasok ka diyan galing sa pinto, umupo ka dito. Okay. So ang una mong gagawin diyan, ia-adjust mo yung pagkakaupo mo kung saan ka komportable. Okay, dapat naabot mo yung mga pedals katulad niyan. Okay ka na ba diyan sa ganyan? Uh -uh. Tapos yung distansya mo sa manibela Dapat okay din Hindi masyadong malayo Hindi rin masyadong malapit Sige hawakan hawak ka ng 9 in 3 Yan Okay so komportable sa sa ganyan ng layo Okay Kung gusto mong makuha yung tamang layo dyan Dapat yung pulso mo Dito nakatapat Yan Okay pag inunat mo ng gano'n Okay pero yung distansya na yun okay na sa'yo Komportable ka na dyan Sa pag ikot ng manibela komportable ka naman Okay. So, okay na yun. Ano? So, pangalawa mong gagawin, i-check mo yung side mirrors mo, pati dito sa kanan. Uh -huh. At pati to, rear view mirror. Uh -huh. So, ang kailangan lang naman nyo sa side mirrors ay 10% body, kita mo sa salamin ha, sa 10%. Tapos 90% outside, mas lamang yung labas. Uh -huh. Ganun din dito sa kanan. Okay. Dito sa rear view mirrors mo, 100% mo kita yung windshield para yung likuran mo nakikita mo siya okay so yung importante diyan pangatlong gagawin mo magsi ka. belt insert mo lang diyan okay at pang-apat ilalak mo yung pintuan lagi yan doon mo sa ano sa may yung hindi yan Ayan. sige para sabay-sabay mag-lock okay para secure ka na pag nandito ka na sa loob okay So, huwag kalimutan yung apat na yan, ha. Una, adjust your driver seat kung saan komportable. Pangalawa, mirrors. Pangatlo, seatbelt. Pangapat, lock ng pintuan. Okay, yan ang pinaka-importante. At huwag mong kalimutan na bago kang mag-drive, i-check mo yung mga tinuro ko sa, sa labas. Okay, para safe ka nang nagdadrive ka. Okay. So, ngayon, ang gagawin natin ngayon exercise ay stop and go muna tayo. Uh, kasi sabi mo wala ka pang background, ano, hindi ka pa nakapag try magpa-underrun out, no? tama ba? Okay. So ang gagawin natin diyan, ang tamang procedure diyan, uh, naka-press ka ng brake. 'Yan. Tapos, uh, kasunod niyan, unbreak baba. 'Yan. Tapos ilalagay mo 'to sa drive dito. Okay. Then hawak ka na 93 position. Huwag mong bibitaw mo na yung brake mo ha sa paa. Okay, ang gagawin mo diyan para umander na tayo. So, iaangat mo nang bahagi ay yung paa mo. Ganyan pa lang, paangat lang. Pag nararamdaman mo siyang gumugulong na siya, umaandar na siya, o oh, i mo lang siya. Okay, para kontrolado mo ang andar. Okay, ang natin dito, stop and go muna, wala mo nang gas ha. Okay, sige nga, iaangat mo yung ano mo. Paa mo sa brake. Oh, sige, dahan-dahan lang. Yan, oh. I-maintain mo yung ganyang takbo. Okay? Tapos medyo ilipat mo ng kaunti dito para pumasok tayo sa lane. Yan. Okay. Yan. Oh. tapos babi mo na ng kaunti. Hanggang sa makadiretso ka. Yan. Okay. Tapos ang gagawin mo dyan, natuwid mo lang muna. Okay, ganito gagawin mo ha. Uh, yung brake mo, wag mong bibiglain ha kasi makapit ang break ng mga gantong mga sasakyan uh, konting press lang yung dahan dahan lang sige nga try mo nga Yan. Yan. yung maramdaman mo lang na huminto okay o ganun yung lang pagpapahinto ah sige nga tatry nga tayo mag stop completely stop ah huwag mong bibiglain sige dahan dahan sa break sige press pa ng konti hanggang sa mapahinto mo press pa ng konti Okay, huwag mo bibitawan mo na ah, kasi naka-stop tayo. Pag binitawan mo siya, ah, andar siya. So ngayon, para hindi siya umandar, ganito naman yung ano, uh, procedure na gagawin mo. Ilalagay mo sa neutral. Yan. Then handbrake. Walang pindot. Yan. Tapos ilagay mo sa park. Yan. Okay. Ngayon, pwede mo nang bitawan mo yung brake mo. Okay. Yun ay kung paparada ka or iiwan mo sa sakyan mo. Kaya inilalagay mo ng park. Okay. So ngayon, under ulit tayo. Practice ulit tayo ha. Uh, break na. Tapos brake baba. Okay, lagay mo, lagay mo sa drive. Okay. Oh, Hawa na yung entry. Tapos bitaw ulit ng preno. Yan. Okay. Oh, I-maintain mo lang itong diretsyo ha. Hindi okay, lang. Wala mo nang gas ha Para Makontrol mo Okay Tapos dahan-dahan sa brake I-stop tayo okay. I stop Okay Tapos go ulit May main minty mo yung linya mo Para ma-maintain mo yung linya mo Pwede mong Di ba Libre diba, mo Naihirapan ka dito sa harapan Ano Pwede mong tignan sa side mirror Dapat makikita mo yung linya diyan Tsaka dito Sa kanan Sige Dahan-dahan ulit sa brake Stop ulit tayo Okay So neutral muna Handbrake Yan Okay Park Yan So ngayon Tuturoan naman kita mag-reverse Uh -huh. Ituturo ko sa yung reverse para alam mo kung saan yung direction mo. Uh -huh. So tingnan mo yung side mirror mo kaliwat kanan ha kasi yan ang magiging katulong mo kapag pa-reverse ka na. Pati tong rear review mo. Uh -huh. So nakita mo yung mga guhit sa kanan, ito toto. Uh -huh. to. pati mo yung guhit na broken line na nono puti. So pag paatras ka, uh, i-practice mo na hindi ka lumalagpas diyan. Para na-adjust mo yung manibela mo. Tapos ang pag-adjust lang ng steering wheel, kunti-kunti lang. Alam mo, ganito, gusto mo ganyan. Okay, at napaka-importante din na pag pa-reverse ka, kung saan mo pinipihit yung manibela, dapat alam mo kung saan pumupunta yung sasakyan. Alimbawa, pa-reverse tayo. Tapos pinihit mo yung manibela mo ng konti papunta dyan. Sa tingin mo, saan pupunta yung kotse mo? Ano yan? Kanan, kaliwa? Kanan. Kanan din na. Ano? Pag pinihit mo sa kaliwa, saan pupunta yung kotse mo? kaliwa din okay good so ibig sabihin pag magre-reverse ka hindi ka na malilito sa kasi alam mo yung manobela ko saan mo no so ganun pa rin ang ano uh, procedure natin dyan brake handbrake baba tapos lagay mo sa reverse yan tapos dahan-dahan uh, mo ulit uh, itaas yung paa mo sa brake at mag-base ka dito sa side mirror mo tsaka dito sa rear view uh, sige Okay, sige. Pag napapansin mong medyo nadikit ka sa guhit, i-adjust mo lang ng kaunti yung manibela mo, ha? Okay, sige. Yan. Straight lang tayo, ha? No, para -reverse. Kita man na may kotya na sa likod Malayo pa yan dahan-dahan sa brake okay, neutral hand brake, yan, okay so ngayon, ang ituturo ko naman sa iyo ngayon yung magdadag ka na ng gas uh -huh. ililipat mo yung paa mo sa gas, yung sideways lang pero kunting-kunti lang Ipe-press mo dyan o oh, kunting-kunti lang kasi kunting press mo dyan, mabilis na ang takbo nyan uh -huh. at wag na wag mong palalag Ang ng number two yung RPM natin. Okay? Tapos di ba nag tayo? Tapos ililipat mo ulit sa brake, dahan-dahan ulit practice. Uh, para masanay ka na, na nagagas tapos gusto mong mag-brake or mag-slow down dahan-dahan lang. Huwag mong ipepress ng sobra ha. Kasi sub-sub ang kalalabasan niyan. Okay? So uh, same pa rin, press ng break ulit. brake ulit. Ang baba. Tapos lagay mo sa drive. Oh, pag muna muna. Huwag muna bitawan yung prena kasi may sasakyan pa doon alisin muna natin ayan Excuse. okay sige pwede na hawak ka sa manibela go ayan uh -huh. tapos lipat mo sa gas yung paa mo sideways lang sige nagdag mo ng konti konting konti lang ha huwag mong okay. sige Press pa ng konti. Yan, o, oh, nararamdaman mo kung mapapitan na. Oh. Yan. Sige, balik mo ng brake. Dahan-dahan lang, huwag bibiglain. Yan, dahan-dahan lang. Yung parang paamuyin mo lang yung pedal. Yan, oh, medyo lagay mo dito yung, ano. kunting kunting lang, o, oh. bawin na. Okay. dahan-dahan oh, mo nang i-brake. Yan, sige pa. Hanggang sa mapahinto mo. Okay, o, oh, neutral. Handbrake okay. Medyo oh, uh, ingat ko ng konti. Yan, okay. Mga, ano, uh, 3 to 4 yung sound. Yung, yung clicks, ano. Uh, tuturuan kita mag U-turn. Uh -uh. Pabalik doon. Okay. So, yung U-turn, ginagawa yan sa katulad nitong malapad yung kalye or kalsada. Okay. Ilang lane kaya ito? 4 lane. 4 lane, ano? Yan, kayang-kaya dito yung U-turn. Kasi malapad. So, full turn ang gagawin mo dyan. Signal, full turn. Okay? So natatandaan mo ibabalik ko na dalawa. Yung in, yung ito, yan. So ibabalik mo to nung twice kung naandun ka na naka-face. Oo. Huwag mo siyang ibabalik kung nakaganyan ka pa during paliko ka. Oo. kasi mawawala tayo sa direction, okay? Sige nga, try mong mag-signal muna. Single down, then full turn. Okay. Uh, handbrake baba. Lagay mo sa drive And then check muna ng side mirrors Dapat walang sasakyan dyan Wala naman Okay sige Release muna yung brake Kung medyo malayo Okay lang yan, yan. Wala mo nang gas ha Medyo angat mo pa yung brake mo Angat mo pa yan. Huwag mo munang gagasan ha Para control mo yung andar pag doon ka na naka-face, doon ka na nakaharap, saka mo siya ibabalik. Ayun. Okay. Wala pa, antayin mo lang dumiretso Ayan, Ayun, ganito sitwasyon, 1, 2 balik. 1, 2. Yan, oh. Tapos pwede ka na magdagdag ng konting gas. Okay? Ko mo, antayin mo lang na dito ka humarap nang ganyan konting-kunti lang ha o, straight ka lang dito na ah, 9 entry lang ha wag 9 entry yan. kung gusto mo mag adjust ganito ang gagawin mo yan o kung tatanggalin sa 9 entry yan ganito ganito lang sya yan okay para hindi ka mawala sa ano, handling okay o sige danda muna tayo sa break okay, sa may stop tayo neutral muna handbrake. Yeah. Okay. So pagka ano, hindi ka naman magpapark, okay lang na naka-neutral. Antayin lang natin yung magkaroon tayo ng madadaanan, okay? Yan. At pag pag shift po lagi sa either park or reverse, dapat laging from drive lang. Mm, mm Kung gusto mo na mag-drive, bababa mo lang dito. Yung neutral usually ginagamit 'yan example ma traffic, di ba? Matagal mag-go. Okay, ilagay mo sa neutral. wag mong ibabad sa drive. Kasi once na naka-drive ka, tapos aksidente nabitawan mo yung brake mo, under ka diyon. Mm -mm. Pero pag ito, nakaano ka, kahit mabitawan mo siya, oh, hindi siya under kasi naka-neutral siya. Okay? Kahit pa nakababa ito, ayan. So hindi lang siya hindi siya under. Basta patag yung daan. Okay. kasi doon tayo sa dulo. Nagpa-parallel Oh, 'yan ang yung parallel. At 'yan ang gagawin mo rin sa mga last part ng le, ng schedule mo. Kasi 'yan mostly kailangan diyan dapat kontrolado mo na 'yung manibela mo. Oh, uh, 'yung 'yung pag-andar mo pa atras dapat medyo talagang mabagal. Kasi pag mabilis ka diyan, hindi ka makakapasok diyan. Ante lang natin mukha. Yan daw po 'yung kasama sa exam. Yes, oh, yun yung pinapagawa talaga. Uh -huh. oh, sige uh, brake, hand brake babag, thrust right. Yeah, awgota yah, gas mo na ng konti Lipat sa gas. Paminintin malang mo lang Kung kung mo kung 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 nama nama dah direct je lang tai dun sa unan pedestrian lane okay. Tuturuan naman kita kung paano siya itatabi ng maayos ha Kung gusto mong itabi siya, bibitaw mo na yung gas, release ng gas pedal uh, Tanggal ng gas mo, tanggal Tapos signal ka sa kanan, signal up Wala mo ng preno ha, wala mo na O, chika ng side mirror ngayon o, Tapos pinitin mo ng kaunti yung manibela mo Yan, para makatabi tayo ng dahan-dahan Okay Yan. Pag na-reach mo na to, tutuwid ka lang dito yan, mo yung kotse mo medyo pit ng kaunti so, okay then dahan-dahan ka na sa brake yun okay, stop neutral handbrake yan kung gusto mong nakahinto ng matagal dito sa gilid or nakaparada ka pili mo ilagay sa park yan okay okay off mo na yung signal mo Okay, ang gagawin natin ngayon, yung U-turn ulit tayo. Pabalik doon. Para lang uh, yung exercise na to, mag ma masanay ka na. Oo. Tapos doon sa dulo, doon sa pabalik natin, medyo downhill na yun, ano? Pababa na siya. So, dadaan tayo doon sa pababa. So, pag mga downhill or mga pababa, wala nang gas. Oo. Kasi pag ginasan mo pa siya, lalo siyang bumibilis. So, pag pababa, kusa siyang na andar ng pababa. Uh -uh. So, ang ibig sabihin nun, doon ka lang nakaalalay sa brake pedal. Kasi anytime, kapag gusto mo mag-slow down, hindi, pipress mo lang ng kaunti para mag-slow down yung kotse mo. Okay? So, same procedure pa rin. Uh, press ng brake muna. Handbrake baba. Tapos drive. O, signal down. Tapos full turn. oh, tapos check mo ng side mirror muna. Pag may mga sasakyan, papaunahin. Pag wala, go go ko na. Konting gas pag ayaw gumalaw, konti lang. Sige. Hindi konti pa. Yan, tapos ang ulit. Yan. O same procedure ha. Pag napansin mong naka-face ka na diyan, babalik mo lang ng dalawa. Okay, 1 2. Yan. O diretso ka doon. Dagdag ng konting gas. O dito lang tayo, ha? diretso ay mo to. ganito gawin nung pa sa manibela para hindi ka nakagrip yung ito, itong tambo thumb mo medyo nakapatong dito sa ibabaw yan, o, parang ganyan parang yung ano normal lang ang pagkakahawak mo yun dire direcho lang tayo dun basta wag mo palagpasin ng number 2 ha yung RPM natin Dumaan, lang siya. tapos <laughs> niyo yung mga guhit ha, habang nakaderecho ka. Pati sa side mirrors. Para masanay ka na.